people. Baka kain sila ng kain ng junk food. Oh, hindi sila nakain ng vegetable. Samantalang ang vegetable, sasabihin nila sa akin, ba't ko daw pinakakain sila ng vegetable? Mahal ang vegetable, mas mura daw ang rice. Sabi ko sa kanila, hindi naman kayo kailangan bumili ng vegetable. Backyard farming kayo ng vegetable. Instead of raising those ornamental plants, maganda rin yung vegetable sa garden. Ako po, ang garden ko, meron akong vegetable garden. Kaya libre na ang aking, ano ba yung mga libre ko? Talong, okra, kamatis, yung maanghang, sili, and basta may 5 kinds of vegetable ako na nakatanim sa paso. And pinagaganda niya yung garden ko, and at the same time, libre na ako sa